Hello there mga kapatid, mga kaibigan, kumusta kayo dyan? Usapang prepping, usapang EDC ulit tayo for everyday carry. Alright, ano po ang napakalagang bahagi ng ating EDC? Masasabi nating hindi kompleto ang EDC mo kung wala ka nito. Well, walang iba kundi ang multi-tool. So ito, pag-usapan natin ang aking multi-tool. Ito yung madalas kong dalhin pag nag-hiking or nagka-camping. In fact, may iba pa akong mga multi-tools. So ito, tingnan nyo, dito. Yan, at saka ito, kararating lang, gumawa nga ako ng ano nito ng unpacking video. So I hope makagawa ako ng review soon ng itong Leatherman Surge. In fact, itong knife ko na to pocket knife ko na madalas kong dalhin ay multi-tool din to Marami kasing laman to. Meron ding glass breaker, may seatbelt cutter, may ano rin siya serration for rope. Alright. Isa pa nga akong maliit na knife na ginagamit ko pag nagluluto, parang bushcraft knife. Saka yung isang blade ko, yung full length bolo na Bicol style, na gawa namin sa Minasbad shop. So alright, bago ang lahat, isang tanong, ano ba ang kasaysayan ng multi-tool? Ano ba ang kasaysayan ng multi-tool? Alright, sinasabing isang Roman traveler ang nakaimbento ng multi-tool. Yari sa iron at saka silver na folding tool, yung unang multi-tool. Ito ay ginawa mga 200 to 300 CE at nahanap sa Mediterranean region. Ako, travel itong Romanong ito. Lalong-lalo na't napakalawak ng sakop ng Roman Empire noong mga panahong yon. Yung kanyang naimbentong multi-tool ay mayroong spoon, may fork, spatula, may spike, may pick, may kutsilyo, may knife, kutsilyo. At saka nakadisplay ngayon sa Fitzwilliam Museum sa Cambridge, England. So yan, pero nitong late 1800s pa talaga kumbaga na-develop pa yung idea ng multi-tool. Ito ngang Swiss Army knife. Nako, alam natin yung SAK or Swiss Army knife na gawa ng Victorinox at Wenger. Alright. Nitong 1983 naman lumabas yung Leatherman na imbento ni Tim Leatherman. Ang una niyang nagawa ay yung PST or yung Pocket Survival Tool. So ayun, pag-usapan na natin tong Rockland multi-tool na madalas ko nga gamitin. Eto, ang Rockland naman ay actually gawa ng company na Raven. Yung Rockland ay sinimulan nila as a project nitong 2009. Pero nagsimula ang Raven sa Krakow, Poland since 2005. Kilala sila bilang kumpanya na gumagawa ng mga damit, footwear, sapatos, hiking, saka tourist equipment. Ang iba pa nilang brand ay ang Marmot, Aku, Teva, Hoka 11, saka yung Smart Wool. So yan po yung Rockland. Very rare ang ganitong design ng Rockland. Konti na lang. May nakita akong binebenta sa eBay. May nakita akong binebenta, pero medyo may damage na siya. Ang binebenta nila ngayon ay ibang model na So eto, tingnan natin. Napaka-useful nito. Dala ko to lagi kahit nung naka-bug out kami nung lockdown last year, nung ECQ. Dala ko to. Talagang nagamit ko to. Stainless steel, right? Ito ay tinatawag na Precision Rockland tool. Ayun, lumabas agad yung kanyang pair of scissors. Napaka-importante. Meron pa akong isa pang pair of scissors para sa gill mask. Well, dahil mahalaga rin sa amin ang scissors kasi may business kami na ginagamit talaga ang scissors. Alright. Ito naman yung tool na I think screw to na mini. Yan. Ito naman yung tweezer. Yan, may tweezer siya. Ito pa, meron pang ang purpose nito. Okay, basta may tweezer siya. May can opener. Ito yung can opener niya. Tsaka merong wood saw. Alright, focus natin. Wood saw. Yan.
focus, wood saw, can opener, tweezer, scissor, ito pa, mini screw. Right, ito naman, sa kabila naman ay yung ruler. May ruler siya, 3 inches. Ginagamit ko ito madalas pagka nagpapak ako ng mga blade. Gumagawa ako ng box, gawa ako ng pangsukat. Meron din siyang abrasive. Yung binebenta sa eBay na nakita ko, tanggal na to, wala na yung abrasive niya. Yan. Meron din siyang ito, screw, mini screw. At ito, yung Phillips. Okay, screwdriver, ito naman yung Phillips. Yan. Focus natin. Sorry, nagalaw yung camera. Ito. Meron din naman siyang bottle opener. So, yan. Focus, bottle opener. At saka, yung knife. Okay, ginagamit to. Gamit din to. Ginagamit ko rin to pang peel ng mga prutas. Medyo malinis-linis to kaysa dito sa pocket knife ko Pero meron talaga akong isa pang maliit na knife na ginagamit ko sa pagluluto. So ito bale yung Ito bale yung plier type. Sa isang early episode ng channel na to, diniscuss natin yung iba pang mga type ng multi-tool. Okay. Marami pang mas expert sa akin dyan tungkol sa multi-tool. So, comment lang kayo dyan. Ano pa ba yung mga ibang type ng multi-tool? Pero ito yung plier type. Parang, ito yung sinimulan ni Tim Leatherman. Kita mo? So, yan. Plier type. Iba pa doon sa knife type na gawa nga ng itong Victorinox sa Wenger. Yan. Alright, yan yung laman ng aking multi-tool. So, na madalas kong gawing carry sa pag-hiking. Meron siyang leather sheath na pinagawa ko sa kaibigan ko. So, ito, yan siya. Alright, pero ano bang purpose talaga ng multi-tool? Ano bang purpose talaga ng multi-tool? Well, una, dapat tandaan na hindi pwedeng palitan nito yung toolbox mo. Hindi, kasi yung toolbox mo, yung mga tools doon talagang specific yun sa mga saka heavy duty yun Ito light duty lang to. Yung heavy duty yun for yung mga tools doon, heavy duty for a particular task talaga. Ito yung tinatawag natin jack of all trades, master of none. Yan. Ito yung madadalaw-dalaw, magaan to Ang daling dalhin ang mga multi-tool na yan. So, kumbaga for light duty, mga contingencies, emergencies, yan, okay na to At least meron kang tool na dala. Kaysa naman dala mo yung toolbox mo araw-araw, di ba? Hindi pwede. Mabigat. So, hindi pwede. Maganda to dalhin sa mga hiking trip, camping trip, o pag nagta-travel. Pwedeng-pwede naman to sa eroplano So, ito nga yung rule natin sa aviation security. Alright. Pwede to. Check-in luggage lang. Diba? Tingnan nyo. Check-in luggage lang. Pwede na siya. So, yan po. Yan yung ating discussion ngayon o yung sharing natin ngayon. Ano ba yung mga multi-tool na gamit nyo? So, please share naman. Ilan sa mga sources ko nitong aking episode ay yung wired.com at saka yung gallantry.com. Maraming salamat sa inyo mga bossing. Alright, thanks for watching. Panoorin po ninyo ang iba ko pang video na tungkol sa mga ganitong topic. Meron din akong content sa musika, rock music, panitikan, syempre outdoors, martial arts din naman, lalo yung Kali or FMA, yung research ko sa Cimarron Martial Arts or Bicol Martial Arts, Indigenous Martial Arts. Yun. At saka, huwag kayong mag-skip ng ads please para may kumita naman yung channel natin. Okay. At saka, paki-share na rin, paki-like, comment, subscribe. Thank you. Jason here for the Agbayon channel and TMS Talks. And remember, the pen is mightier with a sword. Thank you so much.
See you next time.